Ay part 2 dito sa may quadricep muscle, tendon at sa may tibial nerves at fibula. Kasama na ang kneecap at maya-maya lang ay dito na tayo sa may liig. Hilain natin ng bahagya ang kanyang liig, liig na architect. At ang magandang benepisyo dito ay ang joint pain, muscle pain at swelling and confusion ng sprain at ang menstrual pain, stomach ache, scoliosis, mild stroke at ang neck and shoulder pain, lalong-lalo na ang back pain. Ang daming pumunod. Tapos, kita na. Saan kita mo rito? Dami ba tumunog? Dito naman tayo sa kanyang paa, stretch lang natin kasama na ang kneecap at ipupos lang natin ang bahagya para may stretch itong tibial nerves at ang fibula. Ganito lang ang tamang pag-stretch at dahan-dahan lang at sisukin natin ay ikutin natin ang malaking pabilog ng counterclockwise and clockwise. At dito naman tayo ipa-split naman natin si tatay para na rin ang konektado ito sa spine lower back. At ang kailangan ang madaanan natin ang lahat na ito ay ang joints, ang bones, ang disc o sciatic at ang mga ligaments dito at ang nerves. At medyo masasaktan si tatay dito pero wag lang natin biglain, dahan-dahanin lang natin. At ito na, ipupul muna natin ang kanyang buong paa para sa sciatica, sa mga bones at joints. At maya-maya lang ititwist natin ang kanyang tarsal bones, pati na rin ang phalanges at ang medial nerves. At dito naman sa may talos, ipupus lang natin para na rin to sa sciatica. At ito, ipupush na natin para ma-stretch natin ang fibula at ang tibia. Konektado ito dito sa may talos area. At magpo-concentrate muna tayo dito sa stretching. Maya-maya lang isa-side natin si architect. Ipupush natin sa bandang side. Ito ayusin muna natin si architect para i-twist natin ang kanyang side area dito sa may spine at may sa may lower back area. At para na rin yan sa scoliosis sa mga paraming tayong madadaanan dyan, ang mga joints, bones, ang disc at ang ligaments at ang nerves. At puputok ito at kailangan dahan-dahan lang natin dahil masakit itong part na ito. At maya-maya lang ay dito na kami sa jaw. In-stretch ko muna ang kanyang jaw. Kasama na ang kanyang liig. Pati ang
Kabila. At taas muna. At maya-maya lang ay dito naman sa may side. Hawakan lang natin yung jaw. At sa baba naman ay ang shoulder. Ipupush mo lang bahagya. Push ang shoulder, hila ang jaw ng bahagya. At sa kabila naman, ganun din. At i-push mo lang ang shoulder area at hihilain mo rin ang jaw area. At yan, papatingalain natin for stretching na rin sa kanyang leeg. At pinapayuko natin ng mga ilang segundo para natin ma-stretch ang kanyang leeg. Okay. At maya-maya lang, nandito tayo sa ulna, dito sa may hair. At dadaanan natin lahat yan, ang forehead mamaya. At yung dimple is sobrang muna natin. Kalay-kayin natin sa daliri muna ang kanyang mga buhok. Maya-maya lang ay lilipat na tayo sa kanyang tainga or earlobe. Hihilain natin yung earlobe niya para ang benefits naman nito ay ang pandinig at ang paninginan. Lumipat naman ako sa kabilang earlobe. Galing tayo sa kabila at ngayon ay nasa kabilang left and right naman ng earlobe. Ito po yung benefits nito. Malinaw ang pagtingin at malinaw ang pandinig at tumunog ang kanyang earlobe kanina nung hinila natin. And maya-maya lang ay magko-concentrate muna tayo dito sa may hair niya. At dito muna ako sa eyebrow kasama na dito ang forehead. At maya-maya lang ay dadaanan ko na rin itong cheek at ang lahat-lahat na mouth chain, lips, labi o ang dimple. Dadaanan ko yung dimple mamaya. Ito yung chin at mouth dito sa may nose din ay dadaanan ko na din. At ito, in-stretch ko muna ang kanyang jaw area ng 3 times dito sa my left side. Mamaya naman ang right side naman ang i-stretch ko sa may bandang bahagi, kasama na rin ang mouth chain nito at ang lips. Ito yung stretching dito at daanan ko na lahat pati sa side by side. At lumipat naman ako dito sa kabilang side ay ganun din. I-stretch natin ang kanyang jaw dahil naapektuhan ito sa kanyang paralyzed. Kaga hindi maagapan ito o hindi dadaanan ng therapy ay maapektuhan itong jaw area niya. Kaya iti-therapy na rin natin ito. Nandito naman tayo sa harap na bahagi ng jaw niya. Ay itutulak lang natin ng bahagya at ng 3 counts at ipa-close lang natin at open, sabay ipupush ng bahagya. At dito naman tayo sa my cheek area at pati na rin dito sa may eyebrow area. Ito na ang paborito kong dimple. Ay counterclockwise lang dito sa dimple at papunta sa buhok. Ito binalikan ko ang kanyang dimple. Ikutin natin ang maliit na ikot na counterclockwise
sabay na ako mag-stretch dito sa may arm area. Pati na rin na dito sa may elbow at forearms ay ikutin lang natin na ng bahagya. Kailangan natin madaanan dito ang bones, joints, ligaments, tendon at ang nerves, lalong-lalo na ang blood vessels, at kailangan na ma-stretch natin itong ulna at ang tendon. At dito naman ako sa kabilang side, dito sa may radial nerve at ulnar nerves at sa may medial nerves, stretch lang natin. Pati na rin dito sa may scapula area, dito sa may joint area, sa humerus at sa may ulna or electron. Yan po yung benepisyo dyan. Yan po yung matatamaan na mga parts dyan. At dito naman ako sa kabilang side, ganun din dito sa may long head, lateral head at sa may medial head, at ipataas lang natin ang kanyang siko at hilain ng bahagya para sa scapula area at sa may humerus parts. At ito na ang ito na yung stretching natin sa scapula. At kasama na rin dyan ang joint at ang humerus at ang electron. Dito naman ako sa may tricep at bicep at ano ko na rin stretch ko na rin patalikod ang buong elbow o forearm ni tatay. At dito muna ako sa may chest area, yung sa dibdib. Relax ko muna ng konti at bumalik naman ako dito sa may tricep at sa may bicep area, so sa may long arm.